Pansarado kita. Yes. Shoutout kayo. Hello kayo sa vlog. Shoutout yung mga boyfriend nyo o kaya asawa. Oo. Sobra. Ayan, pauwi na kami. Time check natin ay 12:48. Amo? Amo talaga? Amo. Baka gutom na. Gutom na ata. Hindi pa gutom. Ayan po, dito na kami pipili. 21 galon. Wala kayo sa dati. Ay, naku ka mo ah. 21 galon. Kanina po kami. Tatang! 13,350. Po. 13,350. Yun na yun. Pwede ito ating baliwan sa... Balitan daw ng motor. Dyan na sorry. Ato po kaya sa ito. Dyan po ba? Okay, so, okay ko na lang. Magkano yung presyo nun? Pag pinalitan ng motor? Pinalitan natin kung motor. 13,350. Kasama po, balit na yun ng motor. Kumantuan na kasi na di una. Ganun din yan. 13,000. Sige. Tapos ano pa? Hati PVC pipe na... Maganda to? Maganda? Maganda yan, sir? Yung pang-istro? Saka yung panglinya natin. 13,000. PVC pipe na blue. Blue pipe. 1/2 itong pidato. Mga elbow. Pagkatapos Sige na. Hello po, sir. good morning. Nag-ilbo po ate, na-blend lang 1/2 blue po ang manuman. 33 pidato, 33 sa blend lang. Tapos yung ilbong ako treat sa luyo. Opo, sa luyo lang po. Tulo po. Tapos kaplin man po ating windmill man sa luyo lang. Sa luwas, sa loob. Sa luwas, ay sa loob po. Female adapter. Opo. Daruwa. Puro adiwan na. Opo, puruan. Ano pa? At PVC pipe, blue, 3/4. Blue pipe. 3/4. Istira. 4 pidato. Tapos nail tick. So, sumunod po po is small. Tapos PVC glove, 1/2. So, 4 pidaso, mga 40. 40 pieces. Tapos tiplon, 15 pidaso ng lalaki. 15. Tapos sa double cut din siya, cut lang. Tapos pushing reducer, 1/4 by 3/4. 1 and 1/4. 4 by 3/4. Mga lahil po po na GI 3/4. GI and Opo, dalawa. Dalawa po. Tapos
Wire. Tire wire. With wire. Yung extension, Ano po? pang extension doon. Doon sa motor. Mayroon din. Meron doon. May panaksak. Ato dato ano kontak ko no. Migibo. Hindi mo ka motor na naman naman mamaya. Sige na po na sa wire. Buwan po ate. Flat cord. Flat. 14. 14. Mga parang metro raw. Estimate mo. Makalwasan. Usa na mo na to so bintana ba ga. Pagka kun saksakan sabay Dapat ko. Ang natin mga palit mo motor. Katapos po ko ate. Maupat. na Po wire. Katamitro. upat na metro. Marereal ko sobra. Sige na. Katamitro ate. 4 na metro. Katapos po ate so ang saksak mo. So i-video ito pa. Dana. Asusin ko na pa. Kaling buwa. Ada ko lang po ate. Football na 3-4. Football na 3-4. Bal. Opo, na 3-4. Tapos female pala natin na 1 half na halwa sa atin. Hindi kasi nabagay ko. So, Agoy ka daron kayo. Ada ang lord mo na. Ito na ba? Basahin mo te. Baka mahiwala. Okay na yan? O sige. Sure na yun. Para di na tayo pabalik-balik. Pahangit mo pabalik ba? Oh, malayo eh. Yan, kikwintayin na po ni ate kung magkano lahat. Sakit, si para sino? Para sino? Ang sino? Sakit, ano mo? Medyo mapula. Hmm? Pick up sa nadi sir. Po? Pick up lang. Opo, pick up lang ito. Pansino, oh, siyempre pansino. Lista. 357. Lista mo, Kenche. Lista. Paano kaya ito? Di ko madala ito. Kung siya sa langis. Panili mo marami. Hindi na pinaso. Dalawa lang. Tapos, Kutsi, tubular. 10,000. 16,000. marami. Lista raw. Ay, na po. Pwede lista. Pwede lili may babaya. Okay. Yan. Tubular. Ito. 11. 15. 5. Asa tayo ba yan? Ate, tip mo. Ting 1 na pa ate. Blue 5. Okay, 1/2. Ano si Blue? Sa di ba? Nakaano na. Ano ka ulit? Okay, 1/2. Narwa pong pidas. Dalawang pidas. So, plain lang. 36 ah. Plain lang yan dati. Plain lang natin. Sabi kasi bago sinabing kupin na plin, diba? Yaman. Ano mas? 36 plus lang. 16,390. 16,393. 93. So, ito na lang sir. Piraso. Dito sa kabila magbabayad. Ay, pako ko muna sa tobo. Bali ano 16,393 yung babayaran natin. Ayan po at nabayaran ko na 16,393 yung binayaran. Lahat-lahat na yun, pati yung motor, tapos mga tubo, mga coupling, lahat na gagamitin binili na dito.
Alright. Kakarga na. Ilalim? Ilalim na lang. Palag. Yan o. Ano? Lahat na yan, chinik mo. Kuya, chinik mo di. Ay, dito na ako nung kalimutong ito na. Ano, pero kaya kami namalas-malas. Pwede naman natin doon. Diyan, chinik mo di. Ah. Sure na. Okay na. Okay na. Ay, yung resibo. Kuya. Hindi ko pa maginom mo. Yung resibo. Kami ang buwan. Tinanong mo may warranty yun? Tanungin mo kung may warranty. Okay na? Ayan ang resibo. Tinanong mo kung may warranty? Ilang ano daw? Isang linggo siguro. Ay, kung siguro, 2 buwan. 2 buwan? Tinanong mo? Paalis na kami. Matinik pala to si Inchon di sa chicks. Kaya man, mag-trip lang kago. Malupit sa chicks. Nandito kami at bibili pa kami ng ano, bibili ng mga gagamiting pusit sa gripo, mga sa gripo na. Pero ito na yung nabili namin na ano, gagamitin sa gripo. Yes. Shoutout kayo. Hello kayo sa vlog. Shoutout yung mga boyfriend nyo o kaya asawa. Oo. Sobra. Bigyan ko kayo ng ano, sticker. Sa YouTube yan. At itong tapalan ko, parin na ito ba rin ito magkuliburan ka. Taning nila sa barang. Ito Teo. Sa YouTube. Tayo nyo ako kasal. YouTube, subscribe. Pwede kang mag-comment. Para makilala ko. Pang-subscribe sa YouTube lang. Pero baga ako kanina sa tricycle. Kabarangay ko yan sa ano, si Kambal. Ang sabi sa bago. Kambal yan eh. Sa YouTube yan. Ito pa kasama to? Oo. Ay, ito yung ano, straw. Hindi, ito yun sa mismong tangke. Tangke. Kapag Yung straw nandun na. Oo, nandun na. Kasi yung PVC yung blue. Pagkuha na kasi Oo. Kasi ito. Yun na nakakulit ko sa motor. Oo. Ito na ba? Lagay ka na dito, te. Lagay ka na dito. Diyan kabila. Kabila pa nagbabayad. Tadi ba nagtatrabaho? Tadi ba nagtatrabaho? Dito yan, kabila. Oo. Tama to kay Bang 5 yan. Sa kanya ka na. Sa akin yan. Yun na. 2, 4, 3, 4. Ha? Sige lang. Baka ito motor mo. Sa YouTube-an, YouTube. Amo na dito.
Makita yan, baka ma-upload ko bukas. Ready mo na kayo mag-iba? Okay na? Kayo, kasama natin para ano. Sa YouTube man yan, hindi man sa Facebook. YouTube. 221 po ay Silver Street Art. No. Buwan lang. 200. Bali ano 159 ang binayaran natin. Kasama na yung ano. Okay. Sige, salamat. Sige, salamat. Pauwi na kami. Nakalaki yan. Ay, no, bukas pala eh. Parang sobra. Mga bato eh. Ako na bitong to eh. Baka masundot yung ano, salamin. Good mo yun, ikot po ta. Ayan, pauwi na kami. Time check natin ay 12:48. Amo? Amo talaga? Amo. Baka gutom na, gutom na ata. Hindi pa gutom. Ay, hindi naman. Wala namang ginagawa. Magugutom. Wala tayo kumain. Bago umalis, kumain. Oo. Doon tayo sa bahay kumain. Pag walang gawa, wag mo na masyadong kumain. Sa bahay na lang. Uwi naman na. Uwi na kami. Ano natin yung barina doon? Yun na tayo dadaan pala. Masuli. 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 Dapat pala dito na ako dumaan. Huwag na tayo magnabuha. Wag. Labas tayo ng Bacolod. Pag nakaayat man siya kung sa simento. Agad na sa Dawa tulong balik. Dawa da sobra. Pag ako wa simento, pwede na sa to. Dawa tulong balik siya tinignan. Maaptan ta pa man to. Awan mo. Sa din kita abili ko doon. Andan ko muna kami dito sa bahay ni Katugsok. Bali may kukunin kaming gamit. Tapos Bacolod na tayo dadaan. Ay, paloob pa palan. Papasok pa pala. Malayo. Opo. Arani man. Ito pagka-record nito. Oh. Ano ako po? Sana yan. Naroon, dumali-dali pa.
Di na ka dumali-dali ah. Sinaro, umarag pa na. Andito pala bahay ni Kuya Tugsok. Kukunin kasi namin yung barina niya. May tumatawag sa cellphone ko. Nakita ko sa relo ko. Grabe, salamat ah. Dito na si Kuya Tugsok. Siguro humalik pa to. Mga siguro isang oras akong naghintay. Sumaglit pa siguro to sa misis niya eh. Alam mo, walang tao. Let's go na kami. Alauna Jis. Yun. Nailak mo. Okay. Meron pa ako nagdalakan bansa niya. Dapat mo sumaglit ka rin kasi malapit. Dapat pala sumaglit din sa eh. Meron pa akong bindak. Malapit din pala yung bahay ni Enchong D. Oo. Olimpiado man pati. Dapat pala. Kaya dapat bago alis, palaging masaya. Palaging halikan yung asawa kasi hindi natin alam, di ba? Oo. Pero pag alis, sabay dura. Sabay dura. Pag alis, sabay dura. Yun lang. Yari si Kuya Tugsok. Pakita lang pala yung halik bago umalis para walang halata. Patay, mananonood siguro ng vlog. Yari. Joke lang po yun, te. Mga palag yun. Joke lang, katuwaan lang po yun sa vlog. Sabing katuwaan. Joke lang. Baka maniwala ka ate ah. Biro-biro lang yun. Pero pwede naman maniwala. Ano, uwi na. Ilang umulan. Walang umulan. Blessing na naman. Ay, wala naman tayong patitigasin na simento kasi Oo. hindi naman tayo gagawan. Nakaangat man yung gripo, Ma'am. yung pump. Naisip ko kasi kung gagawa pa tayo ng patungan tapos biglang nagkaroon ng pera makabili ng tangke na malaki Oo, doon sa taas. doon sa taas. Kasi bala ko talaga sa taas para yung pressure Oo. malakas. Bilo yung ano ng tubig. Kasi yung tangke pala 16,000 eh. sabi nung boy. Nagbabantay. Sabagay, ano, nakakalimutan niya rin siguro yun. Kung ilang litro yun. Pag nabili yun, ikaw ulit magkakabit no? Oo. Ayan, dito namin sa bahay. Bali, ililipat ni Kuya Tugsok yung ano, motor niya kasi nakagaray dun sa garayan nito ano. Galing niya. Galing. Malungsi na po. Manong sibagay ka. Halop na. Pansarado kito tangke. Saan? Na-upload yung na-upload ko? Tubig, yun. Pag namitero to.
Namitan ko. Wala kang ano sa luto mo. Kaya nga eh. Sige na, ako na bahala niyan. Takot siya sa luto niya. Kasi may ibang tao kasing kakain. Baka walang lasa. Akin na. Huwag mo na takpan, tanggalin mo na yan. Parang maalat mo ah. Maalat. Kahit di ka pa tinitikman, joke lang. Tikman natin. Malat talaga. Yan, banat ka agad yung dalawa. Kain naman tayo. Kasi ano na, 146. Yun nga, bala ko sana, kain na lang kami sa labas. Kaso yung pera na dala, kinapos. Kakain na lang sana kami sa labas. Kaso kung mag-order, kakapusin na kaya na. Tapos yung dalang pera. Hindi ko inaasahan, kala ko anong mura lang yung ano, mga bibilihin. Nag-taas kaya presyo. Oo. Yung mga pusit pa nga lang, mga gripo-gripo, 4, tas yung mga elbow, nag 1/4 plus. May resibo naman dyan. Okay sana. Ano lang, hindi sila nakakain ng Oo. kananghalian. Hindi kasi inasa na tumas. Di, busog pa naman sila kasi kumain ba kami bago umalis. Sabi nila, busog pa. Pag ano na, Oh, dito na kain na muna. Lagyan mo na dun. Yung electric pan. Mamaya na yan. Yung motor. Kain muna. Mag-aalas 2 na. Kala ko magtatawag pa ulit ako. Tapon ko na sana yung pagkain. Tapon ko na sana yung pagkain eh. Nakatatlong tawag na eh. Joke lang. Yung tawag mga Oo. ganyan. Dito naman kami sa loob. Kakain. Nahudlot pa yung mga inasal natin. Kaya, ano sa unang ko, igin natin yung bulak eh. Hindi ka nagagamit. Sadip! Dalong bilin ng duwag. Mabagban, sulit sa akin yan. Yung sili, min, yung sili. Dahil sa sili na pala? Diba eh? Nga, nandun para tapos nyo. Ha? No. Oh. Ayun na. May, chansi wala taga doon. Nahudlot yung ano, mag-inasal. Inasal. Alam na yan, mag-inasal. Kulang. Kain po tayo, mga viewers. Kain po tayo. Mga sponsor po, kain po. Nakapasok na kayo dito sa bahay. Bago magtrabaho, kain mo na. Kapatid naman to namang inasal, kaya lang masabaw lang.